Okay, magandang araw ho sa inyong lahat. Pag-usapan naman natin ngayon ito kung uh, plano ng uh, Comelec. Sabi rito, uh, mga influencers daw po sa kampanya itong darating na halalan, e eh babantayan na ng Comelec. So, bantay sarado nga po yung mga kandidato. Uh, tanong itikba paano yan, di ba? Ngayon, ito. Ito ho yung kanyang uh, paliwanag. <laughs> show ng Commission on Elections sa iba't ibang sektor mm -hmm. sa mga tamang hakbang para makontrol ang paggamit ng artificial intelligence at deepfake sa halalat 2025. Sa gitna ito ng pangambang mananalo ang mga hindi dapat dahil lang sa paggamit ng teknolohiya at madaya rin ang ginasto sa kampanya. Paano yung mga kumikita mga med social media influencers? Paano yung gasto sa mga kandidato sa social media? Paano yung pagbabaya doon sa mga sa, sa uh, content creators? Alam niyo totoo yan, di ba nakaraang election lang eh. Oh. Etong kampo ni isko Moreno, hindi ba? Si uh, si Doc Willie Ong nagsabi niyan. So, na nagka-meeting sila sa mga influencers sa YouTube. Eh grabe daw yung presyuhan, napakamahal. <laughs> so nag-usap sila ni ano ni Isko, ni Isko Moreno dyan. Di ba? So talaga naman pong totoo na meron talagang mga kandidato na gumagamit ho ng mga influencers. And then, eto ho mga influencers, syempre, gagawin yung mga yan, i-boost yung kanilang uh, video na nagpo-promote doon sa kandidato. Akala eh, ng mga tao, simpleng content lang. Pero ang totoo, utik na yan. Kaya pala, only play, e eh baka, yung tipong akala mo nakalive, pero unlimited play pala yon na paulit-ulit na lamang. Pag natapos, then, ulit na naman po siya. Oh. Para kapag kami tumingin, makakapakinig ka agad, mapanood ka agad. So, yun po yung mga sinasabi nila rito na kailangan nababantayan nila. Kasi importante rin dito, malam, di ba meron po kapag ka matapos ang halalan, etong mga kandidato ay nagsasubmit ng kanilang expenses, right? Hmm. So, ngayon, ang gusto nila rito maging fair. Di ba na? Lahat eh, ano, lahat eh, ano, ah, uh, audited yan. Sa simula. Ipapaano kung 24 hours na running yung isang uh, in-upload uh, in uh, sa social media. Gusto ng COMELEC obligahin ang mga kandidato na ideklara ang gastos gamit ang social media at mapatawan ng buwis ang kanilang endorsers. Lalo yung boosting. Uh, dapat lang po pati yung influencers kaya nga po gusto rin natin makipag-tie up dapat sa BIR. Tama yun, sa BIR pati paggamit ng teknolohiya para mabago ang hitsura ng kandidato kontra rin ang COMELEC. <laughs> Alam niyo na tawala ako rito eh na yung uh, paggamit ng uh, teknolohiya para mabagong itsura ng uh, kandidato. Wala ba 'to 'yung magbabaguhin? Ang itsura mo hitsura, ano? magmumukhang Mickey Mouse ganun. Alala ko lang kasi ho, kada kampanyahan dito ho sa Quezon City, meron ditong politiko na ano na yung mukha niya kapag tinignan mo sa picture, naku po, talaga namang akala mo, we, ano lang, ha, uh, statwa, ang kinis, walang tilegis, talagang audited na, audited, edited na edited talaga yung kanyang imahe. Alam niyo ba, si, ano yan, uh, um, city councilor namin dati, anatawa uh, ako doon, gusto natin negosyo namin mag-asawa, yung mga corporate giveaways, yung coffee mugs, yung natatakan namin, nagpiprint kami sa mga t-shirts, yung jacket, uh, yung uh, vest, sinusupply namin yan. Pati rin dyan po sa HOR. Kaya nga, naging, kan naging uh, negosyo na rin namin itong tatay ni ano ni Attorney Migs Nograles, si dating uh, House Speaker Prospero Nograles. Hindi yung may sumabog dyan sa labas pagkatapos ng session nung no, nag-adjournal sila, etong si Abu Bakar, supposed to be customer din namin yun. May, ano, magmi-meeting -me sila, magmi-meet -mag -me up sila ni missis Noon. Kaya lang, hindi siya nakapunta. Talagang sobrang delay noon. Araw yun. Parang napakabigat ng oras, ng mga oras na yun. Ayun pala may mangyayaring hindi maganda. At hindi pa niya graduation day kaya hindi siya nakarating. Ngayon, ang natawa ko doon, yung uh, picture na binigay sa amin, gawa ng kanyang uh, uh, graphic artist. Tinanggal yung mga guhit dito, dyan, lahat-lahat tinanggal. Just kung ko, nagmukha pong manika. Hindi niya nakamukha. Okay lang daw yon tapos pangalan niya. Oh. Kasi yung mga tao, tinitignan ho nila, boboto nila, ayaw ho nila ng mukhang ano, may edad na. Ang gusto nila, yung mga mukhang bata. Kaya ang ginagawa ng ibang mga kandidato, di ba, pinatatakbo yung mga anak nilang uh, kaka-18 anyos lang. Hmm, para talagang mukhang batang bata. Ewan ko ba kung ano ba nasa utak ng mga kandidato na 'yon. Ngayon, kung uh, gagamit ng AI para magbago yung uh, itsura nila, malamang doon ang gagawin doon. 'Di ba? Alang-alang naman magmukhang dinosaur <laughs> o kaya yung isang uh, kandidato na pabalik-balik na lang sa pwesto. Ano 'yon? Babaguhin ang itsura, magiging ano, magiging buwaya gano'n. <laughs> 'Di ba? Ay nako. Di ba mas maganda kung hanggat maaari na lang wag na lang natin payagan? Sapagkat di fake nga eh. Pagka di fake, fake nga eh. So, barang kinukonsente natin yung pamimeki. The irresponsible and mali... Okay. Um, yeah, I agree doon. Yung deep fake voice, yung gano'n. Diba? Yung uh, mag, nagra, nag... Uh, akala mo yun pa yung kumakampanya talaga, yung politiko, pero AI na pala yun. Bakit? Kasi itong kandidato, parang si Sarah lang, utal-utal, tapos ang maririnig ng mga tao, eh, diretsyong-diretsyong magsalita. Napakatalino yung dating. <laughs> o eto ay, sabi ni Marlon, pati sana mga sinasabi ng politiko bantayan ng Comelec para hindi na uli makaloko ng katulad ng pangakong 10K. Alam niyo yan yung pagpapangako, vote buying yan. That's another form of vote buying. Yan. Kaya tama ho kayo, dapat binabantayan yan. At ang, at ang, uh, dapat po yung mga naga-advance campaigning yung mga ganyan dapat po hindi ito titignan na magi-start lamang sa oras na nag-file na po ng kanyang uh, certificate of candidacy hindi ho dapat eh pag diniklara ng COMELEC na off-start na ng uh, uh, tawag dito ng uh, campaign season di diba? so regardless kung ikaw ay nam, ikaw ay uh, umepal na Diba? Oras na mag-file ka ng COC, then lahat ng ginawa mo dapat prior to that, diba? hanggang doon sa oras na sinabi ng Comelec, like, okay, open na para magkampanya. Pero hindi ka pa nagpa-file ng COC kasi gusto umiepal ka pa sa mga tao. Dapat po yung saklaw din yun. Diba? Dapat doon po magsimula yun. Hindi yung pag nag-file na ng COC, doon ka lang kasi pwedeng mag ma, uh, ma maging accountable sa ginawa mo kasi doon ka palang ituturing na kandidato for Joseph. At kailangan pa doon pa sa pecha mismo na pwede na kayong mangampanya. So isang buwan o dalawang buwan pag sa, before the, election, di ba? kapag ka uh, national and then kapag ka uh, local, isang buwan lang. <laughs> Tapos isang taon na nangampanya o kaya kalahating taon nag-advance campaigning. That's unfair. Di ba? Yan yeah, ang ganyan pangako na 10K. Nako, bibigyan kita ng jowa pag nanalo ko. Bawal ho yun. That's vote buying. Diba? Kasi merong kondisyon eh. Kapalit ng boto. Yan. Iboto na lang yung may mga achievements sa government at sa, sen or sa Senado. Tama. Yan. Di ba nakadepende naman sa views ang tax nyo? Hindi po. Nakadepende ang aming uh, taxes sa actual revenue. Hindi ho sa views. Yan. At saka hindi kami yung dapat nabawisan dito. Ang dapat nabawisan nila diyan, ay e, yun pong kumukuha ng serbisyo ng mga influencers. Ako so, ayoko magdala ng kandidato ng ganyan ng lokal. Mas gusto ko yung, ano, yung uh, sarili, gusto ko pagka-type ko yung kandidato, gusto ko yung kanyang mga, yung kanyang platforma di gobyerno. Then, supportahan ko. Diba? Mahirap kasi na yung merong, kumbaga parang amo mo yung politikong ganito, hindi mo mapipipik yan, lalo na pagkakupal-kupal sa trabaho yan. Di ba? Eh, e, lugi, rin, lugi rin tayo doon. Oh. Napakahirap yung ganon. Tapos eh, awag oh, yan, wala ka credibility <laughs> sa konting halaga. Di ba? Na pwede mo namang kitain din sa YouTube o sa Facebook. si at lang. Oh, tinta ka ng sigarilyo, mga ganon. Diba? ba? Si Garrillo, no, tapos nandun yung pangalan ng kandidato. Titinda ka sa barangay niyo lang din. Ah, <laughs> oh, yan ang daming ganyan sa Maynila. Ang gaganda ng popogi sa tarpaulin, tapos batatanda na pala, tama. 'Di ba? Kaya nga ako nang sabi ko, sino yung Yul Servo? Sabi ko, sino 'yun? Artista 'yan. O nga ako artista. Nasaan diyan? Tinuro nila sa akin ito. Takna parang hindi yan ah. O, oh, so nagkalkal ako sa internet sabi ko, malayo-layo nga. <laughs> malayo-layo nga talaga. Diba? Oo, grabe yung pilegis. <laughs> Ayun lang akong sihal namin dito eh. Matanda na. Hmm. Pati yung congress, uh, congresswoman dati, matanda na rin. Pag nag-picture ka doon, kukunin yung camera. <laughs> Tapos titigdan niya. Pag di niya gusto, i-delete -de niya. Hmm. Ay, nako. Okay, so ito yung uh, gusto nilang mangyari, babantayan po. Ito pa. Issues use of AI-generated campaign materials has the potential to sow misinformation. This Uy, ito nga po pala si Bernabe ha. Ito yung asawa ni dating uh, basketball player, Samboy Lim. Yan, Yun, Si Tony Bernabe. Information and deceit among voters and candidates. In terms of democracy and elections, probably the most significant threat of artificial intelligence in, in elections is the advent of deep fakes. Ang AI forum na ito hudyat ng tuloy ang pagtalikod ng COMELEC sa bintang na isang election official ang umano ay tumanggap ng suhol. okay, oh, hey, hey. sorry. Ah, that's the, uh, ano, that's the uh, 18, uh, um, ay 18, That's ano yun, 18 billion pa yon yung sinasabi na suhol. 'Di ba? Pero ang nabasa ko naman is apat apat na ano apat na um COMELEC official, yeah, that's correct yan po yung may issue talaga niyan si ano si Marcoleta yan ho sa COMELEC. na no, may naganap daw sa hulahan yung pera eh galing sa iba't ibang mga bank accounts overseas no eh pumasok sa account ng ano ng uh, apat na taga COMELEC. Pero sabi niya i-verify para nila yung information eh po tragis na yan kung hindi ka ba naman isang dambuhalang bu buwayang <laughs> di ba parang fake spender ka rin doon kasabihin mo merong suhulang naganap tapos hindi pa hindi ka pa pala nakakapag-verify ng katotohanan nito na what if hindi totoo yon di ba nasira na yung imahe ng mga tao oh kung totoo yon ay di ba bulgar ka agad Oh, eh i-impeach na nang ano, i-impeach na nang uh, Senado, uh, ng Kongreso at ng Senado. O kaya eh kusa nang mag-resign talaga. 'Di ba? Eh, 'yun eh. Ayaw ni ano kasi ni Marcoleta yung ano yung MIRU na galing ng South Korea. Hindi daw ganun ka credible. <laughs> oh, lahat photo magic. Eh. 'Di ba? Ay, nako. Sa akin lang, wala naman ako. Sa akin, hindi naman problema yan eh. Ang issue lang kasi nila rito, yung fairness sa kampanyahan. Dapat yung iboboto ng mga Pilipino, bata kung bata pa. ba? Diba? Yung tama yung itsura, hindi yung sasabihin sa inyo, nag-meeting the advance eh, ay nag-, after ng eleksyon, nagpasalamat, magugulat ka yung nakasakay sa karong kakaway-kaway, eh, mga lolo't lola na pala. Pero yung binoto ninyo, eh, ano, mga bata pa yung itsura, although ang mga pangalan ay Prospero, Crescensiana, Generoso. <laughs> Di ba? Ayun e pala, ang totoong mga itsura, eh akmaho pala talaga sa kanilang mga pangalan na luma na rin. Ay nako. Di ba? That's deception eh.